Yun nga guys, no? Punta kayo dito sa may Estancia Beach, dito sa may Lingayen, Pangasinan. Libreng-libre dito, walang bayad ng entrance. And yan, maraming activity. Meron din ditong ATV, yan. Kita nyo sa likuran ko yan. 250 ang 15 minutes nyan. Ayan, no? Ayan, nakita ba? May kita nyo naman sa pinalipad ko eh. And then, pwede ditong mag-overnight, no? Ang advice nga lang is doon tayo sa may bandang puno. Doon po tayo papwesto. Okay? Ayan, kita nyo. Isama ko si Bro JR. Ayan. At ang kanyang motor na may karwahe. Solid, no? Lupit. Ayan. Ang sarap. Ang ganda. Promise. Solid, di ka magsisisi. So yan, gabi na, maya uwi na kami. No? So Lods, salamat sa pagsama mo sa biyahe ko. Kita kaya tayo ulit. Ingat. So, kita nyo na may mga ATV, no? Ayan, no?